Lagi mampu peranaw na mana rin mampu mga talento niya na inog tulubet try ba peranaw lagi peranaw na mga talento niya mampu bibibida. Goyang. Ana mga pasangan na peranaw yang bibibida. Nagdukos ang sa ano ibarat to para ma-produce to mampu peranaw yang tigas. Sa peranaw na sa oras na ay ekonomi rin ano na time is gold. Sa oras na bulawan. Sa Islam na time al-wakto diyal kaya. Sa Islam ta wakto ating Islam na gito sa kawyabir. Natunay ko naman ano? Tunay ko naman ano? Katawan niyo? Ginta tayo. Nakigari, gina nila ko naman. Na di ba mo umiyawa basa? May tingta naman na rin tigil na makita. Kami ang pita, di na ino alas 8 ko. Ino kalong piso, di na tayo nung maranaw. Alas 8 na alas 11, tutuloy lang. Ginda tayo. Tonap ni tali ko maranaw, kapasangan ng maranaw di bibida. So maranaw, surat-sulo lang na hadit yan. Sa mga muso maranaw, namin buat sa hadit. Kaya dito eh. Tonay hadit ang maranaw. Basta tinagdala sa upaya. Naputo lang ako solo niya, napakaguguman. Kaya ito nakali siya parang, ada ito yun. Kaya nga parang, kaya kay guru ang basta doon sa upaya, napagunaw na ng motor, naula upaya, napakaguguman. Gue niya problema na parang, hindi ko sa ula upaya, napakaguguman, niya guguman. Asumili kan, wag ko sa ula upaya, na miya pepe, pamamagay na doon. Kamu tahu ya do kian pun tak tahu, pakadalan ako ingatlo, tunap na rin ingatlo. Suara pagabot ya sa Indonesia. Ari, nasumanaw pagabot ya sa Peninsula. Mantang umat. Apa sahari? Panang tabuan pipir na benda ko na pagabot ya iya. Mantang utay ni. Nah, kenapa? Meranaw, Peter lah. Pamakin ko niyo, meranaw. Basta meranaw, natabi ang mga sapon, na aya puli-puli dan na aya balasya, nakas. Dikemin. Gitu na rin. Opo manayaman na puli-puli dan nakas serangan. Kedua-dua. Ini na mga di semua ko, kami yang mag-isir. Terbaik kas serangan. Opong mana yang mabers nakas sebar dinasab amaran ikaw. Nari, tunay kas sebar agama. Yan ang iyo? Ada sumu. Kaya no to, nakay mga master amaran sa agama. Master man. Ino man dahil kung makikita amaran sama agama, master. Dahil yang aku kami kapila aku ko ko yang alima aku di mga nabilag sama sa kita. Dahil mga sama ko. Yang kapila aku guru nabilag. Dahil yan ko bal asyhadu an la ilaha illallah. Kaya ko aku bersama na asyhadu an la ilaha illallah. Dia mengatakan namanya kasi mga no sa imam magi mamari imam na ini pamanite sa mga makmumnya. Dalam udah makasih mau. Abah ini sapran tadi namanya polangan. Ini apa tak polangan tadi bagi begini ya, maka nanti pamanita sama mamamnya. Lain oto. Katawan ng kapiro si mama. Asabakumullah. Asabakumullah. Balasan kanu Allah. Kapun yang kabar sama na asabakumullah. Sobatang kanu Allah. Nah itu. Lagi yang bahasa Arab na kumanin so korbannya namanya di coba namanya. Yang itu. Kaya sobrang naman na pronunciation naman na umaalin so pronunciation niya namanya di sumana niya. Kung na ibarat yan, miauteng. Mian dong ka pronunciation niya, miauteng. Miautang. Nabi itu sama anak. Lah ngapro apa sih buat miauteng, miautang.
Alam tiga pagutang yang mau nulis sampai lah, bisa mau na kami utang hari sampai lah na. Ribet. Niya utang na ngay wapi yata. Namanya utang na inutang. Menarik. Subasara karena pronunciation niya. Ada dua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya mga guru na yo. Ang tapang niya na Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi. Kung mga ka, letter Q, ka, qalbi. Pamakasi ko sure tawag pero na mga kalbon, puso. Kung mga kalbon, aso. Lamang kamu kalbon, puso, kalbon, aso. Mindua ka. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi. Kanang ko peningkor ka alalayunang ka sa puso kan qalbi. Nawaya ka ba sa mana? Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Nemya tirukan na kanang ko peningkor ka alalayunang aswa-aswang agama ka. Little knowledge is dangerous. Very good. Parang magdami yun. Asama-sama mong sa master. Ay siga mong milalang na sinugbat yan ilagod daw. I don't know. Asig ko katorog. Likewise, I don't know. Halito nyo lang may tatagot. Higin. Allah, nari. Samanan, anday mga tao ko surga, so kung biyanin natin na biso Qur'ano, so agama, so maaf, miyem tanay, bibigale lapasaw. So nang kapitiro na, di marana wayan, abasat limu-limudan, nakas, di kami. Ariyo, tawag lang, abanibod katawan, o pa mga minitawag, nakas. Kasi yung mga tanong si, pwede siya agad mungkod. Ale, una niya. Dua Aku udah wakak man. Di piramin itu selama kapi pilang. Saya itu mau suka beli lagi lah. Kami akan mau tala kilo lagi itu kau punya mak. Ikatan dulu ya nak. Dari dia, bos takangwan itu lagi betul nama yang merana. Tinggal pergi saja sedebu di nama tangga kesuci bawet nama pipi namamu. Ano mo green card yun? Panita mga bulit. Siko daon si pagkapuni sa kaya mapipira na protein ang akan ko ginawa ko. Nagong protein ang akan kakano. Tiga na pito ang kuskano sang kaya pakang babaratong mga tanong. Tiyawagan na huwag yung utuwa apuan. Ginapakiwatan lang na si Bosari. Nakay maaluin yan daw, nagyang kaya kauuna yan sa sarap. Nagyang kaya mga lulutawan. Napia kaawatan na ako kasi ako ay makapupun sa municipality of Baloy. Napia nung pangalan sa kano si Iman tuwa magagawi. Makagya so kan dayo-dayo nagusok malamito ang bata-bata na ayaw malak na so di ikang galupong ang wagama. Ukuran niya malak at yan yung mausip nagyang ay isang napakiwatan na si Alimuddin Baroba Amirugong watagyan ko kamyaw na mayor sa Pagayawan katip nagyang ay mga apo na pilihan sila si sa mapuro na punang ko wag yung ay pagusayin ko. Nasumpay ako niyo ko pamamaging ganyan. Paganero na ipagputan no si ina tutul. So nakor ka na kapanutuda sa kaya tutul na adnat tubod-tubod umangaw. Ayak apa ka okay tayo ron na anak tula benar ilanganan sa indan anak tiga bantaan di pemanapang adaan.
Pimanang wag yung na tutul, pananaroon na isa akyas sa buta koron na so tutul na inupagpanutula as sumaanan niyan na iyat panurod. Biya kay samon na si ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaw maun sumangata na ayaw ko na Peter nilang ko nabi na tigiran na ya Rasulallah pakilain kar kami ko ni mga tao ko surga nauriyan yan na pakilain kar kami man ni mga tao ko naraka pero diniwan ano pag iti ka pamamakin bigyan mo tamiyaling ka na miyakwar ka abas sa subas sa mga umangan pagkandudas si sinambong na kakapuran niyang po kabalan tao ko palian di pada ko pas sa iyan kabalan na rang kaputa kaya sa kasasarap itong yan Panang tapangay silang ya Rasulullah pakilain kar kami ko ni mga tao ko surga Nauriyan yan, napakilain kar kami man sa mga tao ko naraka. Nasara pa mamakinag na kayo ni insyaAllah, nagdagdag kawanda ka sa nga na doon. Dito nga nila pa mamakinag. So, kaya nag-uwan Rasulullah, ang imam, natiyaluan yan, so isa ko mga sahabi. O dia ko kariban, ayang aramihan nari guruan na alimudin, nasa Salman. Nakaito Salman, namya kong ngomong na. Bigyan ko na kay Salman. Bayok ka ko na. Nagugaring bayok. Nasunjok yan pumiyan bayok. Nagusira ng gagar ng ita. Miya kada lamia bebaya sakya pamamakin dira mo di kam bayok Salman. Madidig lagi ako mailay o nabiya, miya kadak siran na miya ilay pano nabiya diyo kawan susalman sa dinindi kambayok na tingin na dekaman. Nakamiya makadikayo salman na may karangya na makarelax ng piyapiyat. Natigyan mo na pangadiga ko na. Namiya tiya sa Quran. Yan dulukiya po na sumingbaga ng ita. Amiya kadang lamia babaya sakyang bayo ko salman na bibra sa sirang kami malagong sirang. Nataman samiya kay ito amiya lamba amida kana amiya babaya sa kababaga ni salman. Sama na puro man ang ugo sa katatanong dito kaya na inshallah nag-gusto mag Kagi ko na mailay Rasulullah adukawan susalman sa dinya di nga pangadi na tingin na dekangan. Neneng kaya dekamangadi namin isin sa mga tao. Ya Rasulullah, anday mga tao ko surga. Nasokyan na gawin nabi na tingin na iya mga tao ko surga. Nagyang ka iya mga tawa sudan. So kaya batiya au salman ko Quran. Namita penasiran sakia bebayaran sa kapamamakin gairang ko Quran nagi di mga tao ko surga. Natigila ko na ya Rasulullah na andi mga tao ko naraka natigina niyang kuto mga tao asok yang bayo ko Salman namia bebayasiran sakyang bayo ko Salman nasudun sokya bati ako Quran namia malagwisiran nagyuto at tigil di mga tao ko naraka. Narigay tawaran pa na sa arkaso kamantis. Tiga alay man yun ito, nakigdaman ka ginawa rin. Upo na ka magdama, ginawang ka, ay panggalubakan na agaman, ay agdama ka sa ginawang ka, naman ka bibitin naman, isa ka gababayain ka, nalalisang ka kami ako asusing taapyalan dumamal. Nanag ka,
Opo man yang magdaman, ikabot yang sokoran, napangsayin sokoran, nalagi ka no sasagay, nakabakabaling-balingan. Baka bugagan kang eh. Ariyo? Abani-buan mo magtataruan, basta ka mga paggalubagan na. Kami ang mga sakuro na nabata bugagan kang eh. Hindi kaya pakatasiyan, nari. Mangad na makakuntutan ng makaduri eh. Dito na parang di bersumala maka kaya tidur mata si para kala de pagapunan no. Nalingay. Hiu-hiu. Tinggalin ini magdaro. Banga damay na igila dia maarta. Dia maarta. Alam na masjid na adna tataguno na bulletin board. At tataguan sa oras. Na ayak kali nila tatagong ko mga oras ko diyong atar imam na alas 12:30. Ayam ano to na ale, alas 12:30 na untog. Dito no? Ano mo dito punya pang siya tao masjid. Nalagpasan nga, pakadukata nga sa anawang na. Wallahi kami aso di perlugetan au di legeta sa legeta mata tertiga. Masih subawa mata asara di mata. Ari di mga bola-bola sama sedikit na. Bagaimana to? Orasan na. Aso di perlugetan na mata ko mabuter na. Apong gagawin na. Yan nito terus oras. Kaya ito ta kuwata kapi ang masangay daw kumya ka liyo ta na dun na turat o dun. Bigla minuto mga day, nakagiyam niya bubulwa sa mga oras na so ibulisan na pagpasal niya na tamuka. Pamangabali mas bita-bita mga watari, yari pakiwata na limudin. Aso mga watang bulin, aso mano ba, nakuhaan niyan, may lilipian ulo niya ko papakyan, napakain niya, tinamanok, lako, baka turo-turo ka, katay dun sa lako. Lagi mo mo ka, papasal niya ng tamo ka. Toro-toro ka, katay ko nga gunagyalin. Kaya nadidiyo mo at nagyasabutan yan, nakapakatoro na. Arim, di ka rin yung pero natin, kami ako masang-masgit na doon na sulong bumabal na doon. Ako itong may tinigong sa gita. Hindi manuron-sorong. Sa tamang buot yan na lapang dia pun dari pangilan niya tangan ibu gusto nga so perdun niya ini sulong. Kaya doon niya payah. Nari, samanan mengurip nalan ako nyo naglipatio at ikirwa ka na sugutun na sumana niya berumanang kobo upon kamagdam sa ginawang ka abas tayo penggalabakan na agama na ayak agdamang kaon na niya nubusupati sakap kebebayan ikaw lalisang kakamihan wasusin taapialan dumakmal na ugar yung timpla na insyaAllah na tawa ko surga. Bugay na banibod tetaro Kaya piya ka mamasawad na basta ka maapang galabakan na bahudi pa na gulan. So manaro ada tao na, yang ko tano dia man. Dia ko niyo si bawal lang yang ekal di narana orang katay. Niya kada nakatawa yang ikon ganda tidak iya agama. Niya kaisa na inibitara ko sa ko dapat matotong marawi, wala mga 2 months before, nakagiyam ako mga misang tayo, napiyago na kamera, lahat yan mapapatay. Nakay mapago na kamera, niya po minito ako, napiyagoan ako, binibitar na, alay, mungasik na. Sumiyong ako ron, di ako napakino ka, tingin alay, ba di ka baka malintang. Ito na daw rin mapamusya. Nabi ang umsal, nagsidiyo na, ino kami silip yan, kasi mapagpag mo siya ito kami. Natunag siya muling siya ito, ari siya habo. Kaso niya, gino na, balino pa ka narintan, siya natiyog ba ka baling-balingan mga tao, sinasamit na yung marawi. Final, maliktan, may ating kami.
Kaya mga lo, kami natingin natin, katawan kayo ng tanong ng mga pagulas, kaya nandiyan ka to. Tingin na, yan mo ito, ang kapapatay, inimbitar ka rin napakabangsiat nga rin na meling adit na tauro. Tiyan na yun ito. At tingin mo ta siling ang tauro wala, nadudong si Mayo, na di mamagay sa parka. Magong mga ka. Ay nawa nila sa wasya. Nagigil. Lagi magpupranaw yan, manalimang po mga talento niyan, na inobtube, try magpupranaw yan, lagi maranaw yan, ang mga talento niyan mga bumibibida. Kuyagi. At ang mga lapasangan ng maranaw yan, bibibida. Nagdukos ang sa ibarato, para ma-produce, lagi magpupranaw yan, tigas. Sa maranaw, nasa oras na ekonomi na time is gold. Sa oras na bulawan. Sa Islam na time al-waqto diyal haya. Sa Islam ta waqto ating Islam na gitod sa kawiyabir. Natunay ko naman. Tunay ko naman. Katawan niyo? Hilda time. Hilda time. Nakigari, gina nila naman. Ladi ba mo umiyawa basa? May tingta naman na rin na mapita. Kami ang pita, di na ino alas 8 ko. Ino karo piso, tinatayin po marana. Alas 8 na alas 11, putuloy lang. Hilda tayo. Tonak may taling ka marana, kapasangan na marana ang bibibida. So marana, sulo lang at nahanit yan. So mamuso marana namin buat sa hanit. Very good. Tunay hanit ang marana. Basta tinagdaga sa upaya. Naputo lang ako sa niya, napakabuguman. Kaya ito nakalisa ko lang, ada ito yun. Kaya nga pala, kaya kay guru ang basta ko sa upaya, napagunaw na ng motor, naula ko pa, napakabuguman. Kaya niya problema na prano, hindi ko sa ula ko pa, napakabuguman, may buguman. Sabi rin lang, pagod na ula ko pa, namiyapay pamamagay na doon. Kamu na lang, kaya po na lang, pakadala na mo, ikatalo, tunap na rin ikatalo. Suara, napakabat niya sa Indonesia. Ay, nasumanaw, napakabat niya sa Dabalmisula. Mantang umat. Makasari, kung anong gawin piper, nagunda ko, napakabat niya iya. Mantang utay ni. Natunapan, meranaw, Peter lang, pamakin ka niyo, meranaw. Basta meranaw, natabi ang mga sapon, naya pulimulimudan, naya balas yan, nakas. Ikemin. Gitu nga rin. Opo man na yaman na pulimulimudan, nakas, serangan. Kedua-dua. Ini nama di semua orang, mana kami yang begitu? Oh, nakas, serangan. Opong mana yang mabers nakas sebar dinasab amaran ikaw. Nari, tunay ka sebar agama. Yan ang iyo? Ada sumu. Kaya no to, na kayo mga master amaran nawe sa agama. Master man, ino man dahil kung mga ito sama agama, master. Dahil nga bukan mga pera, ako ko yung mga lima, ako yung mga nabilag sama sa kita. Dahil mga sama ko ba? Yang pera, ako guru, nabilag. Dahil yan ko ba, Rasul an la ilaha illallah. Kaya ako ba sa inyo na, Ashhadu an la ilaha illallah. Kaya ni, dia mengatakan namanya kasi mga no, sa imam, magi mamari imam, na ini pamanite sa mga makno niya. Jangan lu makasih mau. Abah Tommy ini sapran tadi namanya polangan. Ini apa tak polangan tadi bagi begini ya, maka nanti pamanita sama mamamnya. Ngain oto. Katawan ng kapiro si mama, asabakumullah. Asabakumullah balasan kanu Allah. Kapun yang kabar sama na asabakumullah sobatang kanu Allah. Naigay. Ang yan na ba sa Arab na pumanin so koropan yan, namyan ito maana niya.
Yang itu, kapya soprano man na pronunciation ng marano, na umaalin so pronunciation niya na miyali sumana niya. Kung na ibarat yan, miyauteng. Miyali doon ang pronunciation niya, miyauteng. Miyautang. Nabido ito sama anak. Lang, apro ba sigang buot? Miyauteng. Miyautang. Pamana na sumiyong orang na tiga pagutang yang mo na isang pera, may misa mo na tayo, miyauteng na rin yung pera lang na. Ribet. Eh, miyauteng na nga yung mapiyata. Na miyautang na inutang. Nari, subasa ka na pronunciation niya. At na dua o Nabi sallallahu alaihi wasallam. At yung mga buruan na iyo, ang utapang niya na, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi. Kung yung mga ka, letter Q, ka, qalbi. Pamakasikot ko, siyong takap kiro na yung mga kalbon, puso. Kung yung mga kalbon, aso. Lamang kamu, kalbon, puso. Kalbon, aso. Mindua ka. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi. Kanang ko, peningkor ka. Alalayunang ka sa puso kan. Qalbi. Nawaya kabal sa kana. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi. Ala dini. Nemya tirukan na kanang ko, peningkor ka. Alalayunang aswa-aswang agama ka. Little knowledge is dangerous. Very good. Para magdumi yun. Asama-sama mong sa master. May singal mong milalang na sinugod yan ilagod daw. I don't know. Asik ko katorog. Likewise, I don't know. Kali ito nila lang may tatagot. Tigin. Allah, nari. Samanan, anday mga tao ko surga, so kung biyanir natin yung nabi so Qur'ano, so agama, so maaf, miyem tanimi, bibigale lepasaw. Karena ko kapitiro na, dia merana wena, basap limu-limudan nakas, hikami. Ariyo, tawag na, abang-ibod ketawan, o pa mga minitawag nakas. Asyo mong tanong si, budo siya agad mong Ale, una niya. Dulu rin. Nabulo mga kuwakap man. Nadimpira kami nutos na mga pipilang. Sa ito po sa ilang-ilang, namiyaka ko ka doon. Tala dilo na dito po umiyaka. Ikatagro yan. Na-review? Basta ako na ito, alimbutuan na kaya marano. Tinggal pergi sa kisde buli na mata ngapya suci bawet na mapipila mamu. Ano mo green card dia? Panita mga bulit. Iya. Tadi gue. Allah, nah. So pikir lah, pilih ni wah, bodoh mapya na mano tangron logi proropetan. Ariyo. Jangan orang anak mana bosan ngarap na bang agungan. Orang bang apa nama deh? Tomaro peta mo, amay niya orang amano. Tono to. Amay mang kaya limu-limu dan na agama. Napikir wang lagi ke kabuada, ada tauro, dikira salah ako agama. Tono mo laula, pagbitumbe. Tono ibaratnya, gila kan bayo ka. Matang wala, banikod kita mo, nagtulog ang matang na sumo. Ebot ko kung ano, nakamugod. Yun tama sa kayo gunawan, ang nabubilan nyo po. Kung so kayo gariya. O masaya ko po, yung marama yan. Pamarami nga lang, yung baya-baya. Pero kung so nakapawan. O kag malo, guliwan naman yung magsaw. Kahit di ka na ito siya po, abilit na. Pero man ako, marama yan. Pamarami nga lang, yung baya-baya. Pero kung so nakapawan. Tingnan mo ha, pamarami. Ya ako masuk mga tabli. Eran kinyantap sa walay anak. Udah, di ba nga daw sa walay? Pero nila na gari, ba oras ka na. Kung sa masjid ka na, di makamusero ka gama na. O tapos lang bilang.
Udah, kalau ada usaha kayo. Yung kailan mo buwatay ni? Assalamualaikum. Hindi siya di ka. Pero ka ako na doon sa walay. O katutapo. Kali gari, mereng ano, pure, garo mo sugar kapawan. Ang marami nga, yabay-yabay. Mereng ilan-ilan tayo. Ilan-ilan tayo sa televisyon na. Ilan yakan doon mas doktor, nasa kanya makapagta. Kayo? Minum na tingin-tirong na ka. Berana. Ilan minum at piribuda. Tangla na yung ka-director. Ito makahanap, hindi mo tiro. Iwan lang, at yung ka-director, nasa ka, miyatay. Hindi ko minalasan. Tayo ako taribad. Ay, may abinin ko ano? Kumana ko pa. Hindi lang ang bayo ko. Buot ko berarti na talo baris na matang alay daw mga limata. Talo baris na. Gitas. Apa tak? Aku ni ada apa na? Bukan mabubut do pay ban riba dan waro-waro nang uduk ko gagiwas. Apa tan? Kenapa? Dapat eh. Wina, kung masita na buo, kumatano, kumano. Sama niya, nagpamamakin kita na, totoo siya kailangan ng buling, tangad na siya butaw. Sama na, dumaitan, nunangot lagi ng katano kung mga ginawatan. Yang kaiyak, yan dun sabi mo, wallah, yang koto, muripan, wallah, babaitan. Inawaan, tanong niya. Nag-inipain ng katano kung mga ginawatan. Pag yang kaiyak apa tayo, na pirisir sa naman, na alagi daya, awasya, ay bumusya tutaw sa ginawa niya ng akapatay. Ngayon to, sunabi na Peter yan, wakafa bil mauti wa'idha. Tabi ako mga ulama, tunay man mga Peter o Nabi, kaya tangka ang konso kapatay, awasya. Napangusiatan ka sa ginawang ka, loyaan sa gandaan, marawaas sa maranda, niukos sa mandaka, napatay ka din, kasalabuso ka patay, pupalidalidasan, daalidasan taon, maraw tagit ka maraw, nami panalaw din sa sadar, kalian diibibas sadar. Allahu Akbar. Repan wallah persiap na sa ginawa na mga budaw sa dunia. Kapatay na. Kapaya pun budaw ka sa dunia na estimitar na baka doon kaya pasangi. Ale, minuto. Namato ka mga pamumutaw. Nangirama kilo. Kung buli ka na nadurab, di kami asam. Nari wasiat pun suka patay na problema na Peter o na biada lagi duka patay wasiat na tabiak mana maranawin na doon na kimakang gaya wasiat kami rin yan siya yung kaprigoon meron yan naroronan sa ambulans meron yan napagwit ang kokobor nakatawaron na budong didupay. Wow, niya kain ng tanok masakap. Katiap pa nga pakiwatan na nagugilam niya nga malorotan o mga kakatanuan na guni ko na hilad uputayan eh ito lang gertan sa mga mundo buwan bagi uputay mga diugo guni ko na nari ipanusian tanong sa ginawa tanong ale palungon pa ka ng duwa ale, tunong to. Naibalingtan sa walaya pala tanong po tayo. Kabya sa mga loks tanong na adnabasay rang ang nalak kumanabadi-badin sa baya. Banas salit tawat kawabadi pagindalagan. Yan yun, pala tanong po tayo. Nadir ka dyan pamang gaya kuna, pambasan yung
gawi napuganag ka ubar kanog nga sa sigiraw kaniya tay. Na mapitak man na ubar kanog nga sa kaniya tay. Na isak man nagawi na ubar kanog nga sa kaniya tay. Kung naibigpugmin naman siya, rekon mo siya ka sa ginawang ka, ding kalitirwa sa ginawang ka, may oras, adin binawra sa bakaw mas, kan ibakalang kapan kami atay ka. Inginig kayo wasan. Magatos ka porsinto na skate ko ka lang kapag barkan o sa kami atay o pizza dos. Allah nare. Samanan na to sila wala kapatid. Uy, nagiwan na din ikaw na reminder ya. Lagi ka man o pulkatan kakawuro na katakatawan na yun. Nakikalilipatan ka o. Alay, minungot o kalilipatan. Nakikalilipatan na mapaplano mo na dunia. Gawuro, Google lang eh. Dito no? Nakikalipatan na suwapat eh. Kaya mapipira ka na, mapitan na. At mo na mag-push na ako ka cellphone na. Na makakukot ako. Allah, akeli patang ka sa dunya nakapagpagungang nan kadi mga kad. Yan nagyo, sa dunya nakapagpagungang nan kadi mga kad. Upama kasupasa sa tor, nagasurungan sa sama, kusurungan sa mat, bukod na ka sa dunya. Ito sinihan ano, kailangan naging nga dunya lang na ba simple hindi tanor. Kailangan nakandere sa mata no sarubudan. Kaya basaw ng mga ungangan na ibabagtas supak panapan debatan kapag ipabandepatan na kumata sa pandepatan na apay sa babandepatan na pakipabandepatan na kupanday sa pandepatan. Ay, meron yung sa dunia na ba yung pangalan ay pati ang pamakal? Na ba kanya po na yung makal? Na ba niyo po yung katarwan ang nakadakadalman ng mga kalong dunia? Dapat yung madang lo, napamakin ka yung manapterong lang yan, yung magdamabulog yan, benar? So naiibarat yan. At na mga tawasi ko daw katurugan na punggurao. Kaya punggurao kaya naramig ako buwinit patay na ako din makadura. Iya ramig ako buwinit patay na ako din makambalay. Ramig ako buwinit patay na ako din mapadsakali pamagagawin sa dalmayngan. Alam mo, ito niya video ka lang. Ganyan niya video ka lang, ramig ako buwinit patay na ako din mabalas sa patiha. Matang madang lang yung alun niyo. Kaya ka rin, no, nabay na ito ng dalulupa, Mr. and Mrs. Kasi ko dahil ang maturo ko, dahil yung guruan na ito, mabulit. Sa kanon mismo, agdumani mo na, barat, nasa ka nagturo ko, dahil yung guruan, Mrs. ato nasumbuat yan, ilang pila ka ito. Ang ilang mo, Mr. Ito nasumbuat yan, ilang ganda, balit. Api yan naman ito, naisadwa ito. Ako kapat, mamaya ka dalang. Ya madala Mr. and Mrs. ada sirap torogo dan sila disugi ata. Jadi dan disugi ataan na dunia. Tono kay pernah aping barata. So kaya amia pinding. Kada to amia ada. Pokok tapean ko. Kapital amia lapis. Porbis amia dile. Ele yung dunia lang, no? Ya grabe na dunia na mana sekretaro na maluwag man ko na sekretaro maya punta rin na bismut kaya sana naliniskas guru so tingin so para tayo mga sokbat ang so para tayo tanong pa budagiday man ito mawatan ka langit at nagusulo pa bigatan kumana miya kawata-wata ko na miya so miya bungo ko tangan natin na di ako para tayo. Bila nalim na ito na ilang taon, saan na miya karalinan niya, ada masarangaw. Nanti kita na gina na miya, sipi at ito, tiyan na uwan. Tinungat, pero so tiyan sa mga sumbat na panatiyan na puso, na sultano, na panatiyan na natiyan.
Narano ada masalah. Ya benar siya gitu, ang ya benar, ay sila sa tanong to nanti ya. Do, kaya mo. Nah, pala tanong po tayo. Ari di patani wat mana mga ngarantan. Tayo ngaranan, Marjan. Tayo ngaranan mo, Muhammad. Tayo ngaranan ka, Ahmad. Tayo ngaranan ka, Zainab, Fatma, Khadijah. Kung pagmin na kasi, balik nyo sa walayo. Alim to no to, at na oras na sungaran ka, nagkasambi, kaya kisabi yun na, miyatay. Nakigari, kasabi na miyatay. Makapsil na sa may tanong. Ito si Morgan, miyatay. Ito si Ahmad, miyatay. Miyakasya na yung ito si Khadijah, miyatay. Miyakasya na yung kaya sabi sa mga nakablasting sa pangit. Marja, yatay. Kaya kalakal ka rin. Ginawa manalim. Ayun, kaya kalakal. Nari ka ba magaro yung marang? Prasis ka pulo mo sa inis ko ha. Example ko nga ng Marjan, mimbalawag sarip. Neto ko na, miyatay, mimbalawag sarip. Gwa namin yan, hindi mga aras ang miyatay. Sana may magaling ako sa Saudi Arabia na taman sa biya sa lugar na tama ni man na daw mga sima. Kari no la piakat ang lak. Gina marat no tong prasis nga minibulog sa idi sorry. So gon so future ra. Di ba so ba itabi sa mga bay nila mingguta na pito gawin guro na betul sa ngaran. Ay no mga dayo mingguta so ba na inimbita ra ko yan. Ale, sumama sa wala next week kapag ka so pangiwatan ka. Pagagi ka. Naingar kami rin nakialim ka bisa karan, naalim ka na Sunday tunggon. Ay na mga diyo makumakuro na. Dari watal, ini saya, ada bisa karan, nakialim painat, tinggal jangaran, nakialim juga loro namiyatay. Dulu mga liwa sa kalabu. Alin, pwede nga lang nga sa mga kaya. Doon nga matotohanan. Ano gari? Itiruan na lagi mo di palakatan na murais na ngayon. Alin, punat mo to. Ada mana dia mangan ditaran tano. Iran dia ditaran na pipila ka kabinet, pipila ka oroka. Barang-barang, Levi's, Lacoste, mga litis pernah. Semua mga bayan nagawa na kay bara. At nakimon ka, princess ka. Nakimon ka, balon. Kemo na, ayari guru na dosi ba niya, labi sarpa. Kung iyaw lagi. May isa po masang darulu pa, natin ang isugurin niya kemo. Nay, minana naman ang ditaran tano api susot, pimbara. Isa ko honto rin iba, di ka pa di mamamili sa kolor, red, blue, pink, green, black. Miyatay ka? Yanda na kalangon. Nemi ni sambiun na da pangana inian. Wallahi hindi nga masolot. Tungay kolor yan. White. Makapuri paristano. White ra na white ki alimud din. Arya, white ka. Adi ka pa kay mga sibay sa kolor. Bubuneti ka amistad. Ubago na na pink. Kasay no blood. Kaya nagka, ito na ang pangalan ng balitaran, Ari, Levi's. Ito na mga pamanay niya, na yung kolor yan na white, at kasulotang nalit, na yung aran niya, na tiyaw pa kung baka talit, puturo ng mga lokstano na, onong. Piyakalak, onong. Marami yan muna, piyakalak. Kawan nang ibubutis yun, kaya kakakya siya na onong. Pagkarawan mamasa. Sana biar nama sahur nama tak wala ang muting ko mati man ako kumbangal na kono. Kumaso yan ko wallahi hindi masulo. Wala yung matong uyag-uyag ko niya mga kalita na pangit rin. Di ba wala mapita na testing eh, pwede yun.
Sambil karo sa ada pamanenya. Nama bungkus. Balik nga sa ikut doon na tingap pa sa city limiter. No. Ay matang wala di ka ng pala, binabunin na taong mimba ka na, di na ito talaga yung tiro wato. Nay, sama na manulit na Allah niya talo. Matang gurong rasa niya, di ang pala kaya na ngayon ako, hindi na kaya gagawin lang. No, Tom, niya talo, ikapat, alay ito na ikapat, ada naigaan ka. Nikel, katre, kutso. Igilang-iga ko na pumling ako masaya. Ngayap di pamit. Pero sa natin yung mga taging sugay, kadumi sa apumanan na. Wallahi, uligan kawa eh. Kutso. Kaya tayo ka, kaya awan. Kung hindi sabi yun, opas. Bukan manapakan. Isu bisa musak pucot. Kalau kau klik lidah. Kung masaya ko po, reminder. Kaya naman naliri tiro, mana tiro, nalaydong ketat man. Aduh, grabe. Opas, inoto, amay kapriguong ka. Amay kong kasulit panuwala ay betad ko preguanon natawagan o pagpananawag ay special sa kanya ko ipapakalagon ay ako naging naditeron hey bawata ano ada andeso gila ka aguli ko iyaguya ka na mangger memang to nabakat na yung makatataran dito no kaysa man mo ko iyaguya na sobra sa armalay hindi kapitan na mingger. Eh, pala inggurin, ano siring anak karo, dito siring anak. Bakit niya tingin mga tatara na pure man mambo, kami rin nga di ka lagi para na po, nabangag-bangag nila, ay, kung pinanay niyo, kami ati, udah ko. Allah, narin yan yun. Paganay, nagawa na sunikin, katri, po, kutson, ayat gatugulinan ka na upas, madawag man upas, tunap man ulit gatugulinan ko, butir. Sama sa kubur, na florengnya na butir. Grabe na, daawlo na on, adap na paso. Eh di ko pa, kaya ba tanong isa beach spray? O ka pa, kaya nalita no tensa. Ariyo. Ako, baka buwan naman sa dinyo rito. Matan, kesingin ka. Allah! Nari, sa manotoy, kapat, ikalima. Alip to na ikalima. Ikilan na trak. Sana trak yan, ha? May tanwal yung litis. At na Montero ka. At na Ranger ka. Itanod na rin sa morte ka, buwan, di na ba kapapit. Ay, na mo tugo, na sa pakaigaan ka. Ito. Yang buga-buga membuat. Bukan saya ke na iba tala, saya dulu dengan si bapak itu dulu kami sana, si ibu bukan iba tala dengan parada. Sini buat orang nawang mah. Inggit salah. Kalau untuk terak, dasa pakai gana, pakauntun na subangku ya, urit panwala at nauras, abagal ma, agawan lagi na namutero ka. Kawan lagi na nahais ka, ay agada na ka. Doyon. Gak tayo ya. Kenapa to Toyota? Kenapa naik dari dua Mitsubishi? Doyon, ada tayo ya. Nah, kenapa na push button na doon na kami akong dugo. Obo na panak nih, ngariw. Ale, adi terminal ya, sama SG. Ino ang bitero sama SG, karoon ako ng kare, putay le. Kaya kaysa dari nasa maraw ya. Oh, nino wadi yung pero subari wadero ka. Mano ba nahisiron na? Wala, mas SG, dia na yabai, nasupay tawiran. Nauman lumio, na yan na mapandang yan sa mutaliw, mas kitiran na duyon. Nasundup man na duyon at sugudan yan. Kaya mga perat, nangyatid sa management.
Kapan di pedikan buti na tama sa inakulakan ako ni sa maduyong ako tayo na. Kay lo na duyong na sa mundo man na duyong man. Ari ba? Yan diyo. Tanan na rin. At nawalain ka. Kung matawalay ka, tiles. Nasuwalay na ilatungan niya permarmana na balkonin niyan. At na kitchen niyan. At na sala niyan. At na kwarto niyan. Kung lingong, hindi ko mong transfer. Piyan mong kutra-trang yan. At na oras, pagaling ko lang. Babalik ko lang. At yung kalalawalay ka, permarman. Na di ka pangalilipat yan, gawa na ka. Na yan, kasi na mo ka. Nakubak. Yan ka. Kaya sabihin sa walay nga, naminisan mo nakubak. Gasalan yan. Kitchen yan. Balkonin yan. Akwarto mo. Nasabi doon ka akwarto. Kabakon mga tatakin eh. Naligam pa akong doon. Naligam pa katidot. O bakon nutog doon. Ngaranya mo na piyakan na ka na. Kubak. Ini mata nga piyakan na dulu. Naligaw ka na ka. Ini batan mo rin. Kita no tingin pa. Saya, mga kubak. Ngep no gagawin at takot yun nga kanina man eh. Karanya mo, piyakan na kalakaki, tigalim. Tano ba piyakan na kalak? Tadi ko ba, buat na ikut kan, ulit po eh, mbalay ka. Nami ka napasa-pasat ko rin ang tipe, nasurang nga lang tapan pang yan, napangalan ako na kubo. At mga disur ka. Batan mo disur yan eh. Oh, kubo na. Belum sih boleh ngaruh, saya yakin ini loh serang aku bor. Naik, dumai tano, kalau dia orang sana, ale, tenau, to, piteron, pala tano petai. Kalau lu karena dapat maman, ale ini lu terwa, anda siapa ada tuh, anda sina ngabai, aku siapa nggak tundu bila. Ada siran? Kau tuh siran dan kau kubur. Jika nolip ke, sana wallah boleh berfugin ikut kali madan makatulanan mah, ke kau man matai. Buat alim anak, oh, dia bube matai. Biasa dia udi manusia. Dia kalala kali ribut, apa tai, dia buat termanding. Gua empat manusia suapa yang wasorgan. Adna mido dari, mari gay kapoti, pero te mata, matai jubir pun. Kami yang orang di manusia tak bagus saya nampilan sebab yang wasorga. Gua masih rambulu ang pangapong sa lima. Ang tatiyang di kebebayan sa ulo ko sorga pong niya lima niya. Ano yung abdirwa? Lano. Kalau kaya sa miyo sinan sa lima, naman na miyo mong sa lima. Atip kaligogan ako. Kaya nayaw na. Singa pala kami sulko sorga. Babal yun. Era no kini baba. Nabuang makulok na laganan. Ang tawagan matin dito babay matay. Ang puro niya na lima niya. Wallahi, kapiasa sa katay niya katay. Ano yun? Ngayon na, doon babay matay. Kaya din na bitiro ba? Tiyan na ba, natira na misi may namya kasunod, daw matay. Nagwa miya balsera na ustuwag yun. Ano yun? Kami yang, sumpah na sumpah yan untuk na nafsul lawak tadi dia manusia. Kaya mau lihat dulu, gua natudugi. Angkat yang di kebebaran sebelum narama. Apolonnya na lima niya. Benar ya betul. Benar ya sangat tahu. Tadi kan dulu mga parate. Kaya mapo sa berwatai kebebaran sebelum narama. Apolonnya na lima niya. Namatang kuat lah sangat tahu mama. Karena no gumatak miyo sa lima katomi ninyo. Bumigil siya. Ya titi kami di magadapan. Tios ko na kaya lapan ako niya, tinamatan siya niya ko tios. Kaya subuho ko niya na. Nakay matin na bumigiraw at tatantangan ako niya, natatantangan ako mo. Di ako magpagalotir, kamay kasala ko niya bersih. Kaya bumigiraw siya, natatantangan ako niya, natatantangan ako mo. Eh bumigiraw niya, nakirin niya sa pagin. Kung na siya. Pinapiyari puro nakialim sa limang, tayo dubabeso mulpo na rakan, nasa ab. Berpuro na miyali. Tapi ini bagus nggak berbentuk kamu suapang musiat atau turun.
Benar-benar udah nggak sonang, yang apa tadi kan, yang apa sebenarnya oleh dua kali bumilo. Iba ila studi kita, napa lagu kan atau torato nggak nagu milo so yo teacher ka ibarat na ini sih mana mah buat kanan. Abis itu nanti pangan do, nabakan mah kata nggak dia kata atau torong kan. Nah, anda sih yang ada tuh, kau tosiran dan kau kobor. Akhirnya kau kita ngusahasan dengan tanto, na penayang kailang kau kobor, kau watia no keparo. Ab ketik sang kailang memang tuh ketik sang kailang. Adila kadikero. Hello, kupri para dua dan padu isu di mapita naskapman ini dalam kau kobor. Enak yuk, Allahu Akbar. Anda tuh sih emang ada tuh, sisi nang kau kobor. May siya akong nagaramat. Anda bes matatago sa kubor na sang ko mga itadwa kayo. Sang ko mga itadwa bentong. Adar pa na namanya kalibul-libul-libutang. Kawal man na kawal na po wala kami. At pa nga namin ka namatay na sa loko. Magibingali at tanor. Igaway ko na ito babamawan. Matawala rin ko bumalibutan. At pa nga tanor eh. Ino mga diyo, kami kakadindingal yan, nakuha na natin sa mga palorisito na. Bila nga sobra sa pisa, ito na. Nari, kuburan na darpa atawan-tawan. Darpa atarang bisa. Tunay man na darpa atawan-tawan. Tunay man na darpa atarang bisa. Sabog! Doon na padagaw. Yuret, di ba hindi ako ng mga tumanay nga? Nidulukay lang ako bo. Ini dia kairam sa dudul. Tapi hubungan siya kaira. Tapi dudul ako kakairam pa. Yun menarik. Ay daw. Kairam kami niya magkakobor na isang dala kairam ko sila madinding ale. Nadininding ale ang kaira. Nayalitis na dinding ale mo na siminto. Apakah sisilu ay pa? Apa yang mau ya sa mutaas oras? Tagdang na dia malasbak. Allahu Akbar. Tapi lagi dia anak sana kubul nira. Oba nakaspotan ka. Nama pasado to gari malapat nanti yang buta muna ngayon. Tadi silang di mama gutong ha. Tugas sa kamang sa may kana miya kambuhat. Ari gari. Yang butang punang kairan. Ay, nakagiyama penuh, niya penuh, goodbye. Kakabad na ginawa. Ito no. Yaring silang man lang, no? Kabad na niya si Mayo, aso kaya patay niya, nauriyan, kini lubang na niya penuh, natigo atayang pagaling niya, kaya mga tao ka, no, baling ano, dunga talawa ko si Idoy, kadir na ikaro, bad? Ya, api yang nama wala lagi itong usumi ang buga-bugiran, alim. Siya nalik. Siya balik. Bugay na bunda di ka bunda na ko rin na primon na. Mako masawari na sa timan na napasya na. Ginaway ni, pagti arwa. Kaulit ta arwa ka na panalit gudang adun. Kami ang yawangan niya. Hindi ka po naroso ng marinig mo no. Gitu no. Dari ka pun pengaraw miyo sa kwarto ada pedegat. Ang oras siya kan matanggusan na. Takkan ibu ada pedih. Kung nga siya ginagawa may papa, kung nga siya tigin man, nagkatano ako sa rata ginawa. Lahat iba, kasi reto na ako, kasi kamay ka, inod mo ko niya. Nari, darpa na nagtawan-tawan, darpa na nagtarang bisa, dahil na padagaw, sa kabo. Kaya basaw ng mga ungangan, mang kami at tanaw, dahil na kalaming kaapanan di ka na kailadala, dahil na kataluan na ka, dahil magpulong ganuhin kay tabangin ako niyo. Ay nako, anaba may kadi parang patanong mong karabuntan na ka, nagkataluan na ka si Mister. Mister, tulungan mo ako ang yaw pa. Yun man. Ako nakakapakaya mga katawag, na di ka nupiya ka sinpon. Tawag ke buka, betul dia bisa ketemi. Nare, kumangin ganyo, kuburanan. La ilaha illallah, tungap nare. Kuburanan, nadika ko agugod. Bagaimana niya si Maiwa, miya tayo lagi ako bipuray, panabang na dinggubudan sa kubur. Badan, si Kawatawi ko na nadam niya si Makan.
Aba pinggugudan sa obor, ading gugudan. Hey kobo, kongres mana ya? Gobernador raya, degerehol di raya, presidente aya. Kawallah pia Duterte di ngalamad dah. Si Alimudin sa mga ulama, na baru di buku di sa kubur, pwede naking basa mamatin na di pangtong na baka sumariyaw mong karna, marabu bao. Kau baru udah malakan atau kenalan roden, suratan na kawan. Nare, yan yung kuburanan, nare. Dari langko, apalap-palayat tanupet, ay kagiyan yung maranaw, na bani po din tetawa, nagira dari liang burong, na lagi disko piado pernah. At sinaginang tututun sa pagi, ito agay. Tunay dalik, kullu nafsin daikatul maut. Tunay mana riya dairi kakku sabutan mapikir wallah. Pala tanupet ay apikir wallah. Pero mana man, dagan manap, usah namanya kak. Kayo to, pigarawan ng marap na dunia na. Dapat ko nasukay nga 10,000, karoon ka mo? 20,000, 30,000, karoon ka mo? Jadi nga kira yung mga nasukay nga sa purpis. Napnabakar ka, pigudadan ka. Kaya sa kumubulo na ilan, isiwa na nga, pigudadan ka, namadalat singa. Ini benar-benar. Nare, marap naman sa dunia. O pa mga sumalakon mo. Siya na niya, marja, baka paguna. Dito. Hindi ka ba yung tamya ka to? At nasa katap na yung pamumulos sa loob. Niya, babado ka. Pa mga sumalakon mo, malitan niya di panang tanga. Bumito ko na sa ito rin, sanaki. Siya wang ito miro di buru kami wala namanya sobat na dia juga di pamamalot. Bata masal na mo talaway pangal. Ayun to. Tutudra ni nga kalim sa rimbalawag sa wang kami 5 mewa patah si tarintang sayranon. Ada mong guru na di manusia ta diuma. Nabali ko na ila di manusia so to nagbusay bara. Diuma to na di manusia siya to. Nene mo nagay bara ta tinagyan at to. Ay minito en na biyo na sa pusa tayo. Kaya yung mga diuma, namiyara gilo sila nga tinanaki ako doon. Mamugyan niya ito sa amya gilo ilan, nagupara lang ito na ito tati, nalim kay patay na doon. So kaya na doon, nabasta puro ako na siya. Kung ano ba na ito matabit, nabisuga sa mapamamangin. Nari, kumasuya ko po. Kumatiyo na umay sumalakol mo, na tumindog sa palapan, tas nandito di panantangan. Saka, mga ditubig ka, matawa daw di ka dudog. Mami na nga, namamuti ka. Yuro, tigray ko na tatawang kasundarong talmalet na. Huwag na. Kaya bubuli ka, nagluguso man ako lumot. Tayo di ka dudog. Mami na nga, namamuti ka. Nabundis timitan, may ito tayo, may turo na, sinarumang. Sinagod na pa ako kita. Tama na, si Mrs. Kaya naman ito, mali di buka, may titig managatan. Kamalawan da ay tiga na makakaling makoping ganag panuragat. Kawala, di mo gari, umapak di ka sumalakol mo ito, di ka mawari sa pagat. Di ka, kisang ano sa mapimbo sa mamakaili ka sa pagat. Kaya nagtanong mga guru na, mamakaili ka sa tonto mo, mamakaili ka na star. Agyan na yung timbers ako, nabagi ko na rin pagubisa sa pugal. Ang tapulong yan na, nabutulin mo. Hindi kaya putulan yan, dinasarongan ka, mga dunama ka. Akala ka nung tawa. Kung staro ka, di ko dunama ka, huminang pasala. Makaliya ka sa lumapagal. Nari! Sa manang, pitirwa, ang daman namalak. Pitirwa ka ng sarili pag-isinyo na meron ka ako. Kumasoy ako po, alay, minukat kalo. Di kalo kami abubuli kami perusola na pito na palapaleta duputan. Ba't na inalinin na tiyabi yan ulit, palapaleta ay sa mga tao. Ebo dinumput ay na si Alimudeng. Ebo dinumput ay na si Basare. Ebo dinumput ay na si Marjan. Kapag mga dito na di ko ibibitang na liga, kanipigilin na diumputan. Ang api ang apraglag siya, nari. Wata. Malata,
manguda, looks, raga. Nah. Kenapa? Guwapo, pangit. Naman, kababitan ng suara na dinay pala-pala tayo sa mga tao. Nebo nilumpay tayo nga sa guwapo ron. Kami tayo tanong mo na malo mga guwapo. Pwede mo buhay, pikir mo na malo tanong mga guwapo. Ano mo kuberturin sa bundal eh? Yan ba sa wali Chris pag sa bundal, hindi magalo ka, grabe yan irang mga. Kaya sobrang laki ako baka nang bumamba. Mga bukis, wala ko na, sabi ka pa ako. Hindi yung mga pinangiro. Ano na naman, lagi ka doon ang kaniro. Ano na naman ang pelatan? Arawan ito mo. Arigar, babitiro suala, pala-pala po tayo sa mga tao. May pulirong po tayo na subuha po ron. May piya-abrat-abrat siya. Toreni, wata, malataw, manguda, lokas, raga, guwapo, pangit, longnos, platnos, maskolado, mastolambu. Patay. Allahu Akbar. Nari, sama na mga ulit ngot lah, o mas may tanong ko. Ipangsetan mo, kung mga ginawatan, nagyang ko tapiteruan, sa kaya baluin ang ron na puna. Nagyang kaya dia mungkan, sa kaya dud sa limol, nagyang mo ito babaitan, ulit panwala, na kailangan na pwede tanong at kami ang kwatan ron na guna, ay pangsetan sa ginawatan mo, pala-palitan mo. Panguriang ko ron, ang manisa na kay pala-palitan ng putay, na kailangan nagtanong sa evaluation, ha? O man isa na pag-evaluation niya na ginawa niya. Ang madakong maniman ito, sinubalan. Kuwan. Pag siya mo sa kasorgan, ang takapian niya, nakambarakat, bilang yan, ipilupong yung nararbiyan na. Wow! Isingan ka ito talaga yung sorga, kasi ito talaga yung sorga. Ay dapat natin siyang aduwa buka. Kumana, ito talaga yung sorga, aduwa buka. Mga sorga, ikaw mo kita sukitan. Dapat kayo, ngayon ito, nadik man naman. Sigala yung minumagtir, napili ako ni waktu adra kumwa. At man na mga ito, ito naluwi kagi. Arba kagi. At man na mga tawa, sumiya dulu sorga kagi, nadik mga sabi. Benar ya? Maka estimate tangan nasisiro. Dia bernikah sama bisko. Matanya warna. Kemana 24 hours, 24 hours. Na sumiagat kagi ako arba. Na din makagirawa, la ilaha illallah. Din no? Bitirwalan nasisiro. Ngayon ito, nakalim niya ako at Facebook. Kami niya mamaya sakit ang rana. Kaya mahumiya ka tuwa-tuwa na na-account yan. Mabubasa ka mo na 5 euros. Kaya naman ang natapos din niya, bagito man. Terus. Nabang marata, nabang piya marata. Ipili din na Facebook, nalagi do baso. So baso, natagin ka sa marsik, kami ang marata, nalagi do mo na Facebook. Sekali na mga bispo kami, hindi ba tataro? Kaya kaya pangaloy yan na, kami sa mga bayay na so bispo na oratin ang guro na, din ini paraliran man sa FB. Kaleka nga ka, so bukyan ang kurot. So minang mga salya. Ito na gugoy. Alum na may liyak na gugoy, miya, mana kumbong pilipin. Na kaya maya kalit na ang puruman, na may liyak na susumba sa pablo. Kaya nga sa Facebook. Dia natalangan na yung usaw, maranaw. Niya bubu ko na, kaya kasubay na buto na rin sa sopa ko doon. Nari, nung ito na mga pagamal, niya wakap na television. Kami ako ay Cardo. Why, mato nanap ko bumili siya Cardo Rizzo nabi. Matangwal. Kaya yun na namaurong-urong. Nariga, hindi sila man natumiyatos. At yung mapitan na mga tuna sila, napagamusin sila. Kaya kigay sa mo meron, Allahumma salli ala Muhammad. No. Kasumya dito po ang kisor. Bueno, doon pa mga salawat. Sabi kay sabu. Sa ko buta ba ito kamo ito, rally sa URG. Nas kami kay brother Alin Sulaiman Mimbalawa. Piyan doon na miyatra na dinabta ba ito, kapatitan ro. Na kay makulong sa tabot na meliak na tra. Ngayon surat sa tabot budi sa puro na probinsya. Kasi ko bumi na subhanallah. Apa yang mabuti o bagtubak. Kaya ingat nyo to. Allahu Akbar. Balasatan ng Allah.
Na ino kabatadon dito na. Dito yun yung amya kata sa diyan ay diyan pura sa ran. Gila na lalayam na pinakaminos na 40. Ang mga atas na isang oras, nakatiyatay man ang oras namin, amya kalabi sa oras. Bala sa tanong Allah, samya kadang dalam mabiya, kaya pala nagyang kaya, loks tanong, bubay tanong sa baba ni kalimut tanong, Allahumma amin, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pero makin na Yan ang patimbali. pating wala Yan ang patimbali. Maginom ka ng kape. So kung magkatrang maling na di pa sa buling, ano na pag natinira na pananakapuranan. Akin.